Hi guys, it's me Joan. Welcome to my channel. So ang ibabahagi ko po ngayon sa video kong ito is yung um siyam na ano, siyam na klase ng anxiety. Hindi lang po isa yung anxiety na mayroon ang isang tao. So depende kasi kung saan hahanay ang anxiety ng isang tao. So number one is yung sinasabi na gut anxiety. Ito yung isang uh, anxiety na sa stomach or sa tiyan. So ano nga ba yung mga sintomas ng gut anxiety? So number one is walang gana sa pagkain kapag anxious ang isang tao or kapag nasa anxious mood ka. And number two is kapag nakakaranas ka ng anxiety, feeling mo na may feeling mo na parang may uh, paru paro sa yung uh, sa yung tummy like hindi mo ma-explain yung yung overwhelm na nararamdaman mo sa tiyan mo. Lalo na pag, for example, like, um, pag pumunta ka sa isang lugar na hindi ka familiar, you feel like overwhelmed, you feel like something, you know, something butterfly in your stomach because it makes uh, emotion like yung emotion mo na you are excited and you are scared, something like that. But, you know what, it's normal sa isang taong may ganun. And then number three is yung pananakit ng chan. Kapag overstress ang isang tao, nagkakaroon yung, atin, yung ating stomach, yung muscle ng ating stomach, nagkakaroon din niyang ng pananakit, nagkakaroon din niyang cramps. Number four is uh, pagkakaroon ng ulcer sa ating katawan, lalo na kapag ganitong sitwasyon, yung mga ulcer kasi nagkakaano na, uh, kumbaga nagkakaroon na ng serious na problema sa ating stomach kaya humahantong sa ano sa ulcer. So yung mga taong ganito is kung inaabuso talaga nila yung kanilang uh, yung kanilang sarili like yung kanilang mga yung kanilang mga kinakain is sila careful sa kanilang mga kinakain like uh, totally kain ng kain lang sila kahit um yes, that's true masarap pero hindi natin alam kung ano yung nangyayari sa loob ng ating uh, ang ating stomach, di ba? And then next is yung heartburn kapag mataas ang stress. Kasi kapag mataas ang stress ng tao, tumataas din yung acid sa ating stomach at kapag mataas yung as, yung ating acid tapos bumabalik siya papunta sa ating esophagus and then kasi yung esophagus natin is nadadaanan yung ating ano yung ating heart so parang na feel natin na yung ating heart ang may problema. Pero um, hindi po kasi dumadaan po kasi yung heart yung yung ano yung yung acid sa ating ano sa ating esophagus and yung mga sensasyon na nararamdaman natin na feeling heartburn It's because na yung ano yung acid is dumadaan siya sa ano sa esophagus dumadaan tapos yung esophagus hindi naman siya malayo sa atin kung saan banda yung heart natin so feeling natin may problema yung ating heart but the truth walang problema yung ating heart kundi dumadaan yung ano yung acid sa esophagus and then next is nasusuka ka kapag umaatake ang anxiety may mga tao kasi na kapag anak uh, na nasa anxiety mood sila, yun din yung isang reaction na, na para silang nasusuka. And if because na overstress at kasama pa dito yung ang uh, anxiety, so yun, kumbaga naga, ano, nag, ano, mimix na yung anxiety tapos stress, lalo na pag, ano, pag nasa presentation ka or nasa, ano ka, nasa, like, let's say, nag-aaral ka, mayroong kayong, ano, mayroong kayong evaluation tapos kailangan mong pumunta sa blackboard at explain mo lahat so you feel like you want to throw up you know pero hindi hindi kumbaga hindi lumalabas you just like feeling it na nararamdaman mo siya na parang parang gusto mong uh, uh, sumuka pero yung mga nararamdaman mo is kumbaga Um, hindi mga tao na nagkakaroon nag, na, na, na nakakaranas sila ng pagsusuka it's because may mga tao talaga na hindi nila maano, kumbaga hindi nila ma-control or hindi nila ma-balance yung kanilang stress. So yun ang nagiging resulta. Yung iba nga is nagaano pa na nahihimatay sila. Pero like what I said, hindi lahat ng mga taong may ganun. Depende lang talaga kasi may mga tao na ganun, may mga tao naman na hindi. Pero hindi ibig sabihin na yung isang tao na nahimatay, ikaw maihimatay ka pag, pag nasa anxiety or nasa stress, stress mood ka. No, no hindi ganon And then the next one is yung pagtatae o hindi makadumi. Kasi guys, kapag uh, kapag stress tayo, yung ating panunaw sa ating stomach, nagkakaroon din yan ng problema sa ating sa yung ating digestive lalo na kapag mataas yung stress at mataas yung anxiety attack sa atin. Kasi syempre hindi lang sa panlabas na nararamdaman natin yung mga physical but also sa loob ng ating ah uh, stomach nagkakaroon din ng problema yun nga nahihirapan ka makadumi or uh, nagkakaroon ka ng diarrhea so yun ang mga uh, sintomas din itong gut anxiety and then the last one is yung problema sa panunaw like what i said maraming uh, hangin sa tiyan bloating pagtatae hindi makadumi or IBS It means irritable bowel syndrome. So, yes, may mga tao talagang gano'n na nagkakaroon ng irritable bowel syndrome. So kasi guys, hindi lang kasi dito sa panlabas natin nagkakaroon ang, ng, uh, ng mga sintomas. Nasa loob din, nagkakaroon din tayo ng mga sintomas. And then yun, nagkaka, uh, dito na nagkakapatong-patong or dito na, dito na nagkaka, ano, nagkakapasok lahat yung mga intrusive thoughts na baka may, mga, may, may sakit ka, may, mala, may malalakang sakit. Like nakakaranas ka nito na feeling... Uh, yung feeling mo na para kang nasusuka uh, it's just only a feeling guys kasi that is the emotion na nararamdaman natin kumbaga nagiging reaction yan kumbaga yun ang uh, manifestation ng ating mga nararamdaman and then yung mga bloating naman or yung mga diarrhea or hindi makadumi it's also uh, kumbaga connected yan connection din yan sa ano sa anxiety ng isang tao so ito pa lang po yung aking ma-i-share sana uh, nakapagbigay po ako sa inyo ng knowledge kahit konti lang po para maka uh, maka ano po kayo maka para malaman din ninyo na hindi lang uh, isang anxiety yung nararanasan ng tao may mga may mga iba-iba ka klase guys hindi lang dapat tayo nakatutok sa panlabas sa mga physical but also sa ating um yung ating mga nararamdaman din sa loob kasi may mga organs din tayo sa loob na naaapektuhan din like ito ito pa number one is yung gut anxiety ito yung ating stomach or sa ating chan na yung mga taong nagkakaranas ng anxiety attack na nagkakaroon sila ng walang ganang pagkain nagkakaroon sila na parang Uh, may paru-paro sa kanilang stomach and then yung mga pananakit ng kanilang chan, uh, pagkakaroon ng ulcer sa, kan sa kanila, Uh, pagkakaroon ng heartburn uh, lalo na pag mataas yung stress at yung mataas din yung acid yung acid ng uh, isang tao kasi nga mataas yung kanyang stress din and yes like what i said yung mga nasusuka uh, yung mga hindi makapa, makadumi or yung mga taong uh, may mga diarrhea it's also kumbaga or yung iba naman is uh, palaging pumupunta sa toilet ng ihi ng ihi it's because yung stress talaga ang nakakapag uh, nakakapag uh, paano pa trigger kung lalo na pag like for example ako um, kapag nung nung time na yon uh, now hindi na hindi na ako nagkakaganon kasi I know myself kay, kasi pag may ano, may like for example, may mga interview, like first time na ma-ano ko, ma, makakasalamuha itong mga tao. So I feel like, uh, I feel butterfly in my stomach. And I feel overwhelming, I feel like gusto kong tum pumunta ng toilet, gusto kong umihi. But it's just like a couple of seconds ago, nandoon pa lang ako, and then gusto ko namang pumunta ulit. Kasi nga, you are stressed. Kapag stress tayo, nagproproduce ng marami yung ating, ano, yung ating, uh, blatter yung ating kumbaga kung saan doon uh, naka ano naka nagre-release yung ating uh, yung ating ano ihi. So, syempre, of course, natetense ka, um nai-excite ka, natatakot ka, something like that. That's those emotion that's normal. But those ang uh, anxiety na nararamdaman mo, they make they give you more motivation. They give you more um kumbaga self confidence to face this and to see it what is gonna happen kasi hindi natin alam kung hindi natin uh, kumbaga titingnan or hindi natin kumbaga hindi natin itra try yung ating sarili right so thank you so much sana uh, nagustuhan niyo yung video kong ito at sana mayroong kayong na uh, mayroong kayong nakuhang kaalaman na itong gut anxiety uh, sa ating uh, stomach or sa ating chan Mayroon pa pong walo na mga klase ng anxiety attack So, uh, maging antabay lang po kayo sa susunod kong video. Thank you so much and God bless us. See ya. Bye-bye.